Hello guys! Welcome back sa bago naman nating mukbang. So ngayon guys, meron tayong itlog at saka spicy noodles. Tapos meron din tayong munay. Monay. So ano pang hinihintay natin? Tara na, simulan na natin. Di ba? Alisin na natin ito. First bite. Mm. Mm. Pagkuriyato mo ma.
Yan, ayun. Lumay. Oh. So yun guys, thank you for watching. Bye-bye.